Hindi ako makatulog ng maayos. Ba yan? Ano? Ma, ang ingay ni ate. Ano ba to? Sasakalin ko na to eh. Ay, ingay. Ang gagawin natin dito? Palabasin mo natin ang kwarto. Oh, Sorry. ano ba yun? Ingay-ingay eh. Tulog ako dito. Iingat pa. Ingay-ingay naman. Tutulog ako dito Ang eh. makatulog na maayos eh. Ang gulo nitong Leora na to. Ingay-ingay. Storbo. Sarap ng tulog ko eh. Balik ka na sa tulog.